nakakahiya ang mga ginagawa niyo. Parang talagang may ma masabi lang kayong masama sa pamilyang Duterte, lahat gagapangin niyo. Ito pa mga kabibig. Nako, ito. Talagang maghanda-handa talaga kayo. Ito oh. Nako, paano na to mga kabibig? Ito na. <coughs> Masahin ko dito ha. <coughs> VP Sarah's security is compromised. Tama. Oh. VP Sarah's security is compromised. If you consider this photo from a CCTV camera was leaked to the public upon her departure to Germany with her mother and whole family. Na compromise. What if? May mga taong galit na galit kay VP Sara. Kasi ang gusto ni VP Sara, silent lang, hindi ako magpapaalam. Ang nakakaalam lang na aalis ako ay ang BBM uh, administration. Kasi VP Sara asked permission from Pangulong Bongbong Marcos and he approved it. Sila lang ang may alam. E sino pa ba? Diba? Kaya Delikado. Kasi alam niyo naman maraming galit kay VP Sara. Lalo na ng mga makaliwang tao. And you think ang mga makaliwang tao sa Pilipinas lang may connection? Hinun natin alam. Baka sa Germany may connection. Anong magyari sa sa pamilya ni Bibi Sara kung aatakihin sila sa Germany. Ngan dahil lang sa photo na ito, CCTV photo na ito, pwedeng manganib ang buhay ni VP Sara, hindi lang buhay ni VP Sara, pati pamilya ni VP Sara. Naisip kaya ng taong nagbigay ng fotong ito, no? Na nanganib, o nanganib ang buhay ng ating busy presidente at ang kanyang pamilya. Ito ba ha? a trip already scheduled way ahead after her notice of leave was approved by the office of the president sometime second week of July. Only an authorized personnel of NAIA has access to CCTV recordings. Oh, nako. Itong authorized personnel, managot ka talaga dong. Mananagot ka talaga. Ha? Mananagot ka at kailangan mo talagang mag kay VP Sara. Ang tanong. Ang tanong mga kabibig. Tatanggapin ba ni VP Sara ang sorry sa iyo? Lalo na na pwede na compromise or manganganib ang buhay ng kanyang pamilya? Sino bang nag-utos sa iyo doon na gagawin mo 'to? Hindi ka ba nag-isip? Sa maliit lang na pera? Sa maybe takot ka lang? Hindi naman pwedeng ganyan. ba? Diba? Only an authorized personnel of na iya. At sino kayang personnel na ito? Naku, hahanapin ka talaga ni VP Sara. Naku po. Diba? Now, si VP Sara walang kamalay-malay. Oh. Nagmamadali. Di ba? Walang kamalay-malay, pineksyuran, humingi ba ng kayong tulot? Kabibig, VP kasi siya eh. Kahit na! That time on leave siya. It means private person si VP Sara at hindi official trip. Di ba? Si VP Sara is traveling as a private citizen kasi on leave siya. Diba? Hmm. The vice president was not on an official trip. Kung official trip sana ito, hala pwede kung ano-anong klaseng picture ang ipopost mo. Pero hindi ito official trip. na Naisip mo ba yon dong na Naisip mo ba yun, Dai? Naisip mo ba yan kabibig? Hindi yan official trip. At si VP Sara is together with her family in a as a private citizen. Now, therefore, VP Sara is protected under the same rights to privacy as ordinary individuals. Nako, nako na delikado talaga ang itong personal lang iya na, na nagbigay ng foto nag-upload ng photo, shinare ang photo. Naku, hahanapin talaga kayo ni VP Sara. Naku ko. Kung sino man ang kumuha ng pictures at nilabas pa, hindi ka talaga nag-isip. Hindi ka talaga nag-isip. Maliwanag. jod demolition yan kay VP Sara para pagtakpan ang viral na flood control at kapalpakan. ba? Diba? mahirap din ang sitwasyon na nag-upload ng video kay gisugura siya ni Madam. Sinong Madam? Obviously, uh, control ni si Madam Tanan. Basta mga kabibig, ha? Uh, explained by Elmer Hugalbot, political commentator, writer. VP Sara is not on an official trip. Sana naisip mo yon. Sana before ka nagpabida-bida, before ka nagpa-epal-epal kasi baka yung tumawag sa iyo for alam ko tinawagan ako ni ano nako kailangan ko talang gawin to kasi parang um i'm so happy kasi um na ako kailangan niya ang tulong ko so hanapin ko yung si Bibi sana na kuwang kuha talaga at klarong klarong si Bibi Sara tapos scattered ko ang photo so ako ang hero wow hero ka ngayon hero ka kasi nasira mo ang pangalan ni VP Sara. Nasira nga ba? Or baka ikaw ang masisira. Baka ikaw ay pwede pang kasuhan ni VP Sara. Paano 'yan? More than propaganda, this act constitutes a bridge in security protocol and puts into question the motive of the individual who leaked the photo totoo. Ano ang motibo mo? Bakit mo kinuha ang photo ni VP Sara? Bakit mo screenshot? I'm sure screenshot na to eh. Video to eh. Ano ang inyong purpose? Para pagmukhaing masama si Bibi Sara? Sino bang nag sa iyo? Kasi yung I'm sure yung mga naiya personnel, hindi naman sila chismoso. Hindi naman sila, tawag dito, wala naman silang pakialam because they're doing their job. Pero ang tanong, sinong chismosong na iya personal ang kumuha, ang nagkuha ng CCTV photo ni VP Sara? Sino? Sino? Natural. Hindi naman media hindi naman media ang kumuha ng photo. Halata namang galing ito sa CCTV. Baka yung media ang unang nakatanggap ng photo. Tapos, pinalabas at ang iba nagbigay ng kung ano-anong mga description without knowing the story. Iba mga kabibig? Kay hirap ng mga tao. Magkano kaya, sabi ng isang tao, magkano money matter? How much? How much para para kasi ano ba para kasi Judas Iscariote, 'di ba? Sa mga apostles of Jesus Christ, nako naging ano ta sig bibigya para kang si Judas Iscariote. Ipinagbili mo ang security, ang privacy ni VP Sara sa konting halaga. Ang tanong, hindi ka ba nakonsensya nang nalaman mo na si VP Sara ay papaalis sa Germany at medyo nalaman mo for medical reasons sa kanyang ina at later on nalaman mo, ito ha, nalaman mo na kahit umalis si VP Sara sa Pinas na may bagyo ay nakahanda na ang Office of the Bri Fi Vice President na mamimigay ng tulong hindi ka ba nakakonsensya? Hindi ka ba nakakonsensya dyan? Baka isa ka sa mga nakatanggap ng ayuda pak ni VP Sara. Di ba? Para kang si Judas Iscariote. Hmm. Judas ka sa Pilipinas. Pinagbili mo lang ang picture ni Vipisara sa kaunting pera. Pinapakain mo sa pamilya mo. Naku, dala-dala mo yan sa konsensya mo. At hindi ka talaga patutulugin ng konsensya mo. Kasi inosenteng tao ang ginawan mo nang mali. Wala, si Vipisara, walang ginawang masama sa'yo, pero anong ginawa mo? minasama mo. Ginawa mong masama si VP Sara sa mata ng mga tao. Buti na lang talaga na pinagtanggol ng maraming uh, Sarah Sara Duterte supporters. Pati si Amy Marcos ay nagtanggol kay ano kay Sara Duterte. Nga sabi, matagal na 'to. Nakaplano na 'to. Hindi, naman pwede nga ipospunto. hindi naman pwede uh, uh, na uh, ipa-stop na yung VP Sara yung bagyo kasi aalis pa siya. Diba? Ang tanong, sino ang nagutos? Sino ang tumawag? Sino ang nagbayad? Grabe no? Hindi ba sila nakakonsensya? Nakakatulog pa baka sila no? Mm, nako, mga kabibig. Kalerke na to. Oy. Ino mo na ako ng tubig, ha? Kasi kung ako yung nagbigay ng photo, kakabahan talaga ako kasi uuwi na si VP Sara sa August 3. And I'm sure, pa to ni VP Sara. Kasi, nangyari ha, kasama ang kanyang pamilya. Ipinagkalulo si VP Sara sa mga gustong sisira sa kanya. Inom na ako ng tubig. <laughs> Salamat po, Rebecca Uga Ugata, Edna Von Deher, at Marian Julian. Salamat sa inyong paano ha, pa-give pa, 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 pa give song. Huwag pa nilang kay super ate. Remember, blood is thicker than water. Baka ipagolgol nila si Sarah pagbalik. Ipakulong yan kung sino man niya nagpalabas ng picture ni VP Sarah. Huwag na niyang baliwalain. ipa yan para mahuli ikulong yan from Jimmy Makasabuang. Huwag pa nilang kay super ate from Brother Lino. Alam na sino ang bad shot kay VP. Uy, na-like yun na ba ang video? Huwag yung kalimutan, i-like ang video ha, para mag-trending tayo. Kasi we have to analyze every situation. Dito sa aking live, mga kabibig, analysis is the best policy ha. Hindi you know, naman pwedeng mag-join ka dito ng walang analysis ha. Logical thinking, lawakan ang pag-iisip. di Diba? alam naman ng aking mga solid viewers dito na kailangan himay-himayin ang istorya at kung pwede, balance ang ating pagbibigay reaction. Disclaimer lang ha, reaction ko ito at yung iba nagko-comment dito, mga reaction nila. Huwag kayong ma, huwag kayong ano, huwag kayong magalit kasi kayo din may mga reaction. Alis kami, we voice it out. Diba? Naku mga kapitid. Nakakatakot. Pagbalik ni VP Sara. Baka ito na ang bagong VP Sara. Inalisan ng security tapos nilagay sa surveillance sa gobyerno. Galaw ka no. Magugulat ka lang may kaso na yan. Naku. May maitin na balak daw. Naku. Kahit sa ang anggalo tingnan, this is not good. Tama. Kasi si VP Sara is That time is a private citizen. And yung travel niya is not an official trip. de ba? sorry na kayo kung sino ang nagpasabog, ang nagbigay ng photo. Kasi I'm sure, hindi kayo tatatantanan ni VP Sara. Ito pa. Who has the access to CCTV of na iya? Any statement from the A.M. Management or D.O.T.C., wala. Dapat sana. Sinagibo, Binhor abalos. If they are concerned with our official, they will be either making a press con. Diba? Dito pa. Putting her in danger intentional ang ginawa nila ito na kay VP. It never happened ng panahon na digong when Lenny lives for US. Totoo naman na. Ah. Diba? Sabi ng iba, Hoy, tanga kayong mga DDS. Sabi ng isang netizen ha. Public official si VP. Teh, on leave nga si VP. At hindi official trip to bawat galaw doon ni VP Sara dapat may mga nakapicture. picture Ano si VP Sara, artista? Buti pa yung artista pwedeng magmaskara, 'di ba? Mm. Yung mga makabibig So yan, yan ang una nating pasabog ng Bakit di pa lang ba CCTV na baha sa naiya? Nako, <laughs> ewan ko. Kabibig, sa kipa pa di nagla-like. Huy, ilike na ang video. Grabe naman kayo. I-like nyo ang video ha, Prince Alexander Vlog. Konti lang pala ang nag-like. Anong nangyari sa inyo? I-like nyo ang video. O, ilan na ba ang nag-like ngayon? Tingnan ko ha. <clears throat> Tingnan ko ang nag-like sa aking live ngayon. Nasaan ba itong? Oh, makikita ko ha, yung mga nag-like, konti lang. 35 lang daw ang nag-like. Naku, grabe naman kayo. Paabutin niyo ng ano, ng 200. Ay, 340 ito na noon, tapos 35 lang. Memi Authority, hello. Nerol Rance, Meme Authority, Marvick Hernandez. Always watching here in TSA from Glenna Garado. Ito na ang ating susunod na balita. Ano yan kabibig? Nako, si Digong Damay. Ha? Ano nangyari? Si Digong Damay nga naman. Trending nga naman si Doterte. Duterte. Saan? Saan naging trending si Digong? Emelda Ronoa, hello, eto mga kabibig ha. May ipapanood akong video sa inyo na kung saan trending na trending na naman si Digong. Oo. Baka nag-sikat na ang maisog sa US. <coughs> Di na may pa si Digong. O, eto mga kabibig, ha Nakita ko lang. At salamat sa nag-like. Salamat, salamat. Ilan na ba ang ating nag-like? Nag Ati ano, Vilma, ilan na po ang uh, nag-like sa atin ngayon? David, thank you for giving me something. I love ya. Marian Julian, thank you for giving something. I love ya. Edna Von Deher, thank you for giving something. I love ya. Rebecca Ugata, thank you for giving something. I love ya. <laughs> eto na. <coughs> 401 like O oh, sige, eto na. <coughs> eto na ang susunod nating pag-uusapan. <coughs> Nakahanda na ba kayo? Ito na. Nakita ko lang ang video ito. <clears> hmm. <throat> Inom mo na akong tubig ha. Nakita ko ang video na to kung saan dinamay si, v si Pangulong Duterte. Si Pangulong Duterte daw Ah, natin muna, ha, before ako a reaction. And moving to Asia, a video allegedly depicting Philippine President Ferdinand Mar Marcos Jr. engaging in what looks like drug use has sparked widespread controversy and outrage. According to the Department of National Defense, supporters of former President Rodrigo Duterte released the deepfake video just before President Marcos was scheduled. To hold the State of the Nation address on Monday. Grabe. According to Dong. released the deepfake video know, just of, of national defense support widespread controversy and outrage. According to the Department of National Defense supporter, according to the to Department, uh, according to I know, I know. according to controversy and outrage, according to the Department of according National Defense, Department Supp of National Defense. Supp <laughs> According to the Department of National Defense, take note, ha? According to the Department of National Defense, sino daw ang nagpalabas ng video? Sino? Oh. Reporters of former President Rodrigo Duterte released the deepfake video just before President Marcos was scheduled to hold. Hmm. Si Duterte daw ang naglabas ng video? Hala, ano ba to? Si Pangulong Duterte dinamay niyo? According to Department of National ano, Defense, si Pangulong Duterte dinamay niyo? Sabi pa sa reporter na to, na si Pangulong Duterte daw ang naglabas ng video na deep na video na yan sa kasagsagan ng SONA. Hello Charito Pitan, Jagondra, Jagondra 13, Angel Villanueva. Mm. Ah, uh, grabe. Tingnan niyo. Tingnan niyo kung ano ang fini nila sa international media. Si Pangulong Duterte daw ang naglabas sa video na 'yan. According to saan galing? Again, rage. According to the Department of National Defense. According to the Department Department of National Defense quarters of hmm. na po Grabi naman po kayo, oy. Ganun na ba? Ganun na ba kay magbigay ng opinion? Lahat na lang kasalanan ni Digong. Lahat na lang kasalanan ng mga Duterte. 'Di ba? Grabe naman. Ganun na ba? Ganun na. Ano ba katindi? Ang galit niyo kay Duterte na pati yan na wala nga siyang alam dyan. Uh Oo. -oh. Wala nga siyang alam dyan. Hindi nga siya nag, nagpalabas ng video. Dinamay niyo pa. Na si Pangulong Duterte sa Davao. Dinamay niyo pa. According to Department of National Defense, si Pangulong Duterte daw ang naglabas ng video. Ano ba naman to? Oy? Hindi ba kayo mahiya sa mga pinagsasabi niyo? before sana itong reporter na ito ba na magsalita kasi international to maraming makakita so ano ang interpretasyon ng ibang tao ibang foreigner na kung ito ay mapanood so masama si Duterte garapal si Duterte sa, garapal si Duterte sa sa nang power gustong pabagsakin ni Duterte si Bongbong Marcos ganun ba Oh, na, grabe naman. Nakakahiya. Dapat sana no, itong reporter na ito ay dapat nagsiyasat sila. Nag-research sila at hindi lang isang tao o dalawang tao ang kanilang interviewin kasi it's very unfair. Nagsalita nga si Pangulong Duterte na ang sabi ni Pangulong Duterte na para matapos ang istorya nito ay kailangan na si Bongbong Marcos ay magpa-test, di ba? Pero hindi siya ang naglabas ng video na ito. Uy na, grabe. Parang, parang nakakapang lumo lang. Kasi puro Pangulong Duterte ang may kasalanan. Pati pagbaha sa Manila, Pangulong Duterte ang may kasalanan. Di ba? Baka, baka paglumindol si Pangulong Duterte pa rin ang may kasalanan. Grabe. Parang nakakaiyak lang na isipin na ganitong impormasyon ang finifeed nila sa media. International media to mga kabibig. International media. At talagang nakakawindang lang kasi marami ang makakapanood, marami ang makakaalam, at ano ba ang kailangang interpretasyon dito? Masama si Duterte. Garapal si Duterte. Di ba mga kabibig? parang nakakaano lang, nakakapanlumo lang na itong klasing report na ito ay pwede pang sisira sa pangalan ni Duterte. Na, di ba mga kabibi? Alorike Ano ang iyong komento tungkol dito? Diba? Ano ang iyong komento tungkol dito mga kabibig? Diba mga kabibig? Onsen si Duterte gamhanan, o di ba? Di ba? Di ba? I think parang inamin na ni Maharlika, no? Sabi ni Maharlika nga, oh, oh ako ha, A ako ang nag-ano, Boljak, Boljak, uh, hanapin ko ha, Boljakera. Maharlika. Parang may posi si Maharlika na kung saan inamin yata niya. Hmm. Wait muna ha. I think, meron po si Mahalika kung saan inamin niya siya yung nag-post. Nag Tama ba? Mga kabibig? Tama ba, mga kabibig, na inamin ni Mahalika na siya ang nag-post ng video at anong tawag niya? Hinihintay niya ang kaso. Ganun ba? Mga kabibig? Hanapin ko ha. Parang may video yata yan na kung saan inamin ni Mahalika. Wait muna, mga kabibig ha. Masan ba yun? Basta may video na inamin ni Mahalika na, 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 nakita ko. Yes, the page niya. Yes. Inako nga ni Mahalika. Oh, yes. Yes, totoo po. Inako po ni Mahalika na siya ang ano, nagpalabas ng video. na ano na ang demanda si Mahalika. Eh, o. Oh, nang, ano, nang hamon nga si Mahalika ng demanda. Yes, inamin niya. Totoo yan talaga, kabibig. Tapos dito sa international media, si Pangulong Duterte, ang nagpalabas ng video. International media, kung sino ka man, klarohin mo yan ha. Naku, delikado yung masisira yung media, yung pangalan ng ano nyo, news nyo. Kasi fake news po kayo. Dapat, mag-research po kayo kung sino talaga. Kasi may, may, may umami na. Di ba? Paano yan? Alert talaga mga taong ito. Eh. Parang talaga masira ang pangalan ng mga Duterte kailangan talaga nilang sirain pati sa international media. Ay, grabe mga kabibig. Nakaka, ano nakaka-buisit lang na ito yung ating marinig sa mga tao na pati sa international media si Duterte pa ang may kasalanan.